Magandang hapon, basketball fans. We are live here sa Kawayan, kundi saan gaganapin ang ating third game ng ating triple header laban ng Kawayan, the home team versus the Palanas. Magandang gabi sa inyo. Ako po si Wally John Bachiller at your service kasama si Coach Paul Sepe, bringing you this final game of our triple header dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Yes, partner, and magandang gabi po ulit sa inyong lahat at wag na natin itong patagalin, partner, no? So this is a battle between Kawayan and Palanas. Ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvedal. Yes, we are back sa ating third game dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Siyempre, atin sa inyo ni Congressman Saldico and Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa, and also si Congressman Jill Bongalon, our primary protagonist para dito sa Palanas. Starting 5 is Edward Eramis, Alan Espina, Philip Pepito, Ulysses Yanson, Jimmy Ariscon Jr. And on the side of Kawayan naman, si Marlon Alfiles, John Carlo Basisto, Omolon, Kaituna, and Roelan. Okay, first possession, partner, goes to Palanas, partner. And speaking, nanonood pala sa atin si Bosino Rivera. Shoutout sa'yo, Bosino. Ingat kayo sa biyahe. Ayan na si Alferez with a corner 3. Short on that, nakuha pa rin ni Kaituna. Kaituna attacking. Sapa lang inabot dito kay number 24 na si Yanson. This Kawayan squad is after suffering a opening loss kahapon. Yes, partner. Against kanina sa natalo din kaninang Katayngan. Wants to bounce back dahil talaga mahirap pag nasa ilalim ang standing. Yes, so tingnan partner. natin if what will be the adjustments na gagawin itong team Kawayan kalaban itong team Palanas. And of course, yung player, partner, na napansin natin doon, itong si Alferez and itong si Ruela, partner. Ayan si Ruelan who started waxing hot dito sa ating first quarter last game. But medyo silence during the last part of the game. And also si Basismo, partner, talagang a lefty who is blocked. Dito, Espina nabitawan ng bola. Bastismo wants to attack using the left hand. Helter-skelter basketball, medyo nasaktan doon si Bastismo. Mentes Antira, grabe partner, talaga nagliliparan. Bastismo again. Bastismo making sure that he makes the first bucket para sa Team Kawayan courtesy of the split fight point guard. Yes, partner. Good pass on the part of Alferez on that play. Recognizing Bastismo is on in front. Again, still partner, the part of Alferez. Ayan na si Alferez. What a fake partner. And this kid is fun to watch. Kanina partner, lumapit ako sa kanya during the pregame. Tinanong ko ilang taon siya. He is 22 years old, partner, talagang batang-bata pa and very experienced sa ganitong mga kagayang liga. Yes, partner. So talagang very explosive pa yan, 22 years old.
Yes. Ill-advised shot ang tinira ni number 19 na si Espina. Ayan na si Bastismo. Nabitawan. Ruelan. Mentes pa rin ang tira. Espina waits for his teammates. Binigay dito kay Eramis. Eramis with the jump step. Attacks. Free throw jumper. No good. Rebound by number 25. Missing the shot. Ayan na si Kaituna. Wants to attack. And that's an offensive foul, yes, partner. it's an obvious call, partner. Talagang hindi niya alam kung saan siya pupunta on that sequence. Kaya natawagin siya ng offensive foul. That's the first foul on Roger Kaituna. First team foul on Team Kawayan. Yes, tama dyan. 7 minutes and 5 seconds remaining sa ating first quarter. Jansson missing on that shot. If you notice, partner, medyo maganda ang umpisa ng both teams. Medyo hindi pa sila nakakascore, pero yung intensity, partner, at yung energy ng both teams very evident sa umpisa ng laro. Yan na si Alferez with the fake. Bumitin sa ere. Mentes ang tira niya. Grabe, partner. Kinuontra yung yung galaw Espina making sure that he makes his jumper. And that is the first point of Palanas, courtesy of this bulky point guard, that's Espina. So they are now defending a 2-3 zone, partner, dito. Yes, Kaituna swings the ball to Basismo. Alferez, eye in the sky play. Gandang pasa yung partner. Good recognition on the part of Bastismo. And also a good screen galing dito kay De La Serna and kay number 69 na si Roger Kaituna. Ayan na, medyo nasa palakas yung pasa. And nasaktan ata itong ating point guard number 19 na si Alan Espina ng Team Palanas. And para sa ating mga late tuners, Palanas donning the sky blue. And ito namang Kawayan is yung white and green shorts. Mukhang na-twist niya yung ankle niya doon, partner. Ito si Espina. Ipapalitan siya dito. Ito ni Alegre. John Alegre. Yan na si Ruelan with the interception. Waits for his teammates. Binigay kay Alferez. Swings the ball. Bastismo attacking. Good defense. And what a drop pass kay De La Serna sa ilalim. But sayang, partner. Kahapon, partner, this De La Serna guy, I've noticed him na even though he is not physically strong pagdating sa ilalim, but yung intangibles, partner, yung rebound, and yung soft touch siya pagdating sa labas talaga very evident. Kaya tingnan natin if he makes his first free throw. Yun nga, partner, buti hindi ko nabate. Dahil nga talagang he's also a good defender pagdating dito sa mga post guys ng Palanas. Maganda yung mga screens na binabigay niya dyan sa kanyang mga teammates, partner. Yes, talaga. Ito yung mga gustong-gusto ng mga coaches na talagang you will sacrifice your body and other intangibles in order for you to win sa mga larong ito. Yes, partner. And bante dito ng 6 itong mga taga-Kawayan, 8-2 with 5 minutes and 28 seconds remaining dito sa ating first quarter. What a pass kay Pipito. Pipito scores with the undergo stab using his left hand. Yan ang Basismo binigay kay Ruelan. Si Kawayan humingi at Kaituna rather at the post. Kaituna attacks. Powering his way. Mintes yun na naman, partner, si De La Serna with the offensive rebound and put back plus the score. 4 na puntos ito si De La Serna sa ating first quarter. Yes, very, very effective, partner. Tayo-tayo lang, box out. Grabe yung defense na pinapakita ni Bastismo, pero medyo over-aggressive, natatawag na foul. Aggressive siya masyado doon sa play na yon. It's the first foul on Bastismo. Yan na si Alegre. Binigay dito kay Pipito. Tumira ng 3. Ang bagong pasok sa number 4 na Silvestre Ray Jr. Bastismo. Ruelan, we know he can hit that shot. Irons it. Rebound ni Pipito. Outlets to number 4.
using the glass, misses the shot. If you know this partner, ang gaganda ng mga sapatos natin, hindi mo napansin. Halos pare-pareho dahil bigay nga yan sa atin ng ating buti mga boss sa Bicol Party List, si Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, and si Commissioner Lloyd Rivera. Talagang these shoes are legit shoes, partner. Yes, talagang. partner. So sabi nga natin, ano pa bang hihingin mo? Libre na yung uniform, libre pa yung sapatos, partner. Maglalaro ka na lang talaga. Yes, partner. Pwede nga talaga, kumbaga, pwede bigyan lahat. Kaso syempre, diba? But still, we're very, very thankful sa Bicol Party List. And we have a technical foul. That's two technicals, partner, on the part of Cayetona. Yes, I guess sayang nun, partner, dahil alam naman natin si Cayetona ay talagang very, very important dito. Animated itong si Cayetona. Yes, very, very important dito pagdating sa Kawayan. Sayang. It's a big loss dahil dalawang technical fouls na itawag dito. So talagang it will be a disqualifying foul para dito. Out of the playing court yan for sure, partner. Hinayaan na siya eh. Binalikan pa siya eh. Yes, Cayetona is discussing things with Coach Paulo Viñas. Yun nga talagang walang magagawa kasi alam naman natin, these referees are referees talagang very veteran na, kumbaga maraming laro na, and these are international referees ang alam ko. Yes, partner, and yung dalawang natin referees, I'm not mistaken, narinig ko si Sir Jojo kanina, they're mga referee yan, partner, sa professional referees yan, partner. So mabilis pa nga ito, partner, sa akin tumakbo ata. So talagang it's a bad development pagdating dito kasi wala lang katulong itong si De La Serna pagdating sa ilalim. So talagang it's high time sa mga seldom used players na talagang magagamit sila dito. So they should step up dahil sayang naman nandito sila sa kanilang home court. So talagang partner, talagang dapat magpakita sila dito ng galing, partner. Yes, yan si number 25 na si Arisco Jr. binigay dito. Alegre shoots the three. What a pass, partner, to Pepito, using the glass with the underball stab. Ito na, unti-unti nang lumalapit, partner, itong mga taga-Palanas dito. 10-8, lamang pa rin ang dalawa, itong mga taga-Kawayan. Pero si Ruelan with the fake. Good defense, and natawagan ng traveling violation. Sayang, partner, kasi he is open, he can take that shot. And alam naman natin itong Palanas, partner, talagang malalaki to with the likes of Mariscon. And Yanson talagang papayungan lang sa niyan. Alegre, top of the key, three. In and out, nakakuha ni De La Serna ang bola. Kaso, nahuli ni Bonanong at natawagan ng out of bounds. Medyo malaki yung sapatos, partner. Yes, napaapak sa linya. To shoot. Ayan na si Bastismo against Alegre. Bastismo with the Euro, using the glass, in and out. Ayan na si Alferez. Counter steal, partner, on Alferez. 6 points itong si Alferez, partner, dito sa ating laro. Yes, pero hindi pa siya dyan gumagawa talaga, gumagalaw. Puro lang mga... Ayan na si Corsiga with the steal. Alferez against Alegre. Binigay dito kay De La Serna. Medyo mababa ang pasa. Hindi niya nakita si Royland doon sa baba, partner, na humihingi na ng bola. Substitution muna. Yes, pinabas itong si Royland. Pinasok itong si number 11 na si Harold Punay, partner. During the warm-ups, nakita ko sumasalpak itong bata to. So tingnan natin if yun ang pinapractice siya kanina, partner. Yung dunk na yun eh. Tingnan natin kung ano makikontribute niya dito for Team Kawayan. And si Audrey Tambago pinasok in replace of number 14. Look at Bastismo, partner. He is all over the Giants, partner, but muntik na siya makakuha ng rebound. Pero tingnan mo, ang possession mapupunta sa kanila.
Ito na, Bastismo. Good ball movement, partner, on the part of Kawayan. Nahuli doon si Ariscon Jr. With a foul. Pero grabe, partner, yung banggahan sa ilalim. Oo. And that call for sa ceasefire. Lamang po ng 4 puntos itong Kawayan, 12-8 with 2 minutes and 1 second remaining sa ating first quarter. Coach, sa ganitong type ng laro talagang medyo low scoring ang nangyayari. Ano ang advice na ginagawa mo sa mga players mo in order for them para dumire-diretso na yung fluidity ng offense pagdating dito sa mga team fight? Yes, partner. Ito kasi first quarter, andun yung andun yung excitement, partner, no? And of course, for Team Palanas naman, this is their first game. So andun talaga nagkikick in yung excitement. So ang sinasabi ko lang dyan sa mga players ko, no need to be hurry, just play our system. Kumbaga, natural yun na may excite ka. But pag pinagpawisan ka naman, susubside na yun at talagang magagawa mo na yung talagang dapat yung gawin. So, patience lang yung talagang dapat nilang gawin dito, partner. And wag sila makisabayan dito kasi yung kabilang team talaga yun ang ginagawa, tumatakbo. So, dapat i-counter nila yun. Yes, yan si Bastismo. Kubat itong si Verosil, binigay kay Amasan. Amasan, nabitawan ng bola. Ayun na si Ray Jr. with the right-handed layup and scores for 2. What a block by number 9 na si Audrey Tambago. Ayan na si Alegre. Burning rubber and binato ang bola. Pero that is a good sign. Alam naman natin, sabi natin mga coaches, once you heard the whistle talaga, ibato mo na lang. Malay mo tawagan ng referees. And yun na nga. Yun na nga, partner. 2 shots for Alegre, partner. And yan naman na magiging talagang gift mo dyan sa pagiging aggressive, partner, when attacking the basket. So, first throw of Alegre. Pasok at ikalawa. Pasok pa rin yan, partner. So, deadlock tayo. 12 all. The early goings sa ating laro. As Bastismo para sa 3. That's a traveling violation on Bastismo. So, balik ang bola sa mga taga-Palanas. Yes, ito na pinasok si number 77. Si Loon, I guess one of the veterans dito sa team ng Palanas. Loon, cross courts. Silvestre attacks. Grabe, partner. Itong ginagawa ni Ray. Ayun na naman, buntik pa na naman makakuha ng steal si Ray ng partner. Kaya nga, si Ray, very aggressive. He has 2 points lang, partner, pero yung intangible sa loob ng court talagang ginagawa nitong Ray Jr. na ito. Miscommunication on the part of number 16 na si Navales papunta dito kay Amasan, sayang partner. Ito yung dapat nilang iwasan, partner, yung mga turnovers na ganyan. Kasi pag may mga turnovers na ganyan, no, yung body language yung kakampi mo talagang naiiba eh. So, miscommunication, dapat iwasan nila yan. Kasi Alegre swings the ball to Iray for 3. Short on that. De La Vin with the board. And si Navales swings the ball to Punay. Punay attacks. Drops it up to Navales. Short jumper. Pasok yan. The first 2 points of Navales. Grabe yung pass partner ni Punay. Tulis na tulis. Iray again with the short stop. Bintis yan. Pati yung kakampi niya, partner. Hindi nagkaamuyan yung dalawa. Itong si Verosil at si Punay. Pero kita mo, partner,
Yung talon ni Punay talaga. Ito, si Punay, partner. It reminds me yung kanina sa ating first game sa Dimasalang. Itong si yung player nila na talagang kanina na grabe din yung pinakita. Itong si Ornopia, partner. Yun, naalala ko na. Itong Ornopia. Ito, ganun din. Yung build dito ni Punay, partner. Talagang never giving up dun sa mga plays. So again, 14-12 with 3.7 seconds remaining po sa ating laro. Yes, a very intensified first quarter po ang meron tayo. Talagang both teams ayaw magpatalo. And yung intensity nandyan, hindi lang talaga makapasok yung mga tira nila. Iray with a fall away. And Ronald Loon. No basket down, sabi ng ating mga referees. So ang score is 14-12. Lamang po ang home team ng 2 puntos. Yes, at sa pagtatapos ng ating first quarter. And again, iimbitahan po namin kayo, yung mga malapit dito sa Kawayan Municipal Plaza, na marami pa pong upuan. Pwede pa po kayong humabol. This is just the first quarter and this is the last game of the night. Ang inyong home team, Kawayan against Palanas. Again, big development partner itong pagkawala nito ni Roger Kaituna on the part of Kawayan. So, titingnan natin kung sino ang mag-i-step up dito sa kupunan na ito. On the part naman ng Palanas, yan ang dapat nilang i-capitalize. Kung makikita mo, yung mga last minutes ng ating first quarter, yung naglalaro is talagang yung mga local or homegrown players nila. Wala yung halos yung kanilang mga reinforcements. But again, tingnan natin kung mai-adjust itong mga taga-Palanas at makaabot at makaungos na dito sa home team na Kawayan. Yes, we are now in the second quarter ng ating huling laro. Kanina, partner, sa ating first game, nanalo yung nanalo against Kataingan, partner, yung Placer. Yes, yung Placer. And of course, yung Dimasalang. Yes, yung second game naman, partner, kanina. Nanalo ang Placer kanina. Placer, partner. At yung first game, nanalo naman yung team Dimasalang, partner, against Uson. And para naman sa ating mga leading scorers during the first quarter, si Alferez with 6 points, partner. And si Philip Pipito and si June Alegre on the part of Palanas with 4 apiece. Ito na, binalik na itong si Roylan at si Alferez. Kasama rin si De La Serna. Yes, Tambago with his 4th rebound of the ball game. Alegre stopping pop for 3. No good. Bastismo wants to attack. Drops it off to number 27. What a shot by Brigondo, partner. Grabe, partner. A good pass and a good finish dito para sa Team Kawayan. Kasi Alegre hanging in midair. Ruelan with the board. Medyo pinipilit. 3 against 1. Bastismo. Bintis yan. Ruelan with the board. At nahuli. Huli si Roylan doon. Pushing foul. Sayang nun, partner. That's a pushing foul. The part of Brian Roylan. Sayang yung transition na yun, partner. For Team Kawayan. And turnover naman sa kabila nitong mga taga-Palanas, partner. Yun ang sinasabi natin. Those turnovers, partner, pag nag-file up yan, masakit yan for them. Yes, they will hunt it. Pagdating sa mga last part ng minuto, lalong-lalo kung dikit ang laban talaga makaka-apekto. Alferez swings the ball to De La Serna. Alferez with the cut, with the fake sa ilalim. And jump ball ang tinawag dito. Same ball, partner. So baseline inbound for Team Kawayan. Yan si Ruelan. What a pass kay Alferez. Using the left hand, partner. And 2 shots para dito kay Alferez. Buti na lang na ipasa pa yun. Muntik na doon ang mga taga-Kawayan. 5 seconds violation sana yun, partner. So, mabibigyan ng 2 free throw. Itong si Alferez. First throw. Pasok yan.
Pasok yan talaga, partner. Walang tulang ang kabigin Elaine Bulanadi talaga. Kaliwete lang si Elaine, but this kid has a bright future kasi sabi ko nga kanina during the pregame, he's just 22 years old. So talagang marami. And he is from Cebu, partner. Yes. And alam naman natin yung brand ng basketball sa Cebu kasi malapit na dito sa malapit Masbate. na yan. So tingnan natin. Ayan na si Espina, shooting the corner 3, mintis yan. Bastismo, skying high again with the rebound. The small guy doing it all, partner, sa ilalim. Ito si Bastismo. And yun din yung napansin ko sa kanya, partner, nung first game nila. No? Rebounding guard talaga ito. Mas gusto niya talaga pag may tumitira, talagang he crashes that board, partner. Bastismo with the elbow 3-point shot. Mintis yan. Ayan na ulit. Si Jansson coloring the board. Binigay dito kay Espina. And may bagong pasok si number 11 na si Jerwin Lenguaje. Good block on the part of De La Serna, partner. And a counter steal by Espina. Hangs in midair. And scores for 2, partner. Di ko alam kung papasok yung titira. Muntik na mga bitawan yun, Espina. Pero sabi ni Espina, ano ngayon? Shoot naman eh. Shoot naman eh. Yun ang importante. 17-14, 7 minutes mark dito sa ating second quarter. Roelan. We know we can't shoot that. Binigay ng pick ni De La Serna. Sayang ng backcut. Sayang. Hindi na. Hindi tinuloy, partner ni Bastismo. Yan na Lengua. Nag-hesitate siya doon. Yan na si Lengua. Binigay dito kay Espina. Espina wants an isolation with the crossover. Espina, teardrop. No good. De La Serna with the board. Outlets to Alferez. Alferez. Bregondo. Drop pass. And yun na nga, partner. Gandang gesture ng dalawang players. And after that physical encounter sa ilalim, sabi niya, relax lang kami. Kaya talaga okay lang. napacify. Okay lang, brother. May tinawag na eh. Pero minsan okay lang, pero nakatama ka na eh. Okay lang, pare. Pero pa-shoutout, man, Tabi. Maray na hapon, Tabi, sa mo. Sa aking kaibigan na si Dennis Loria, who is watching all the way from California. Magandang hapon sa iyo, sir. So, yun, mintis yung unang free throw ni Braille Roylan. And shoutout ko rin, partner, yung free throw na yun ay para sa aking nanay dahil nanonood, who is watching right now. Ma, pasok to. Magandang gabi sa iyo. Magandang gabi po. Pasok yung unang, at yun din ang unang puntos dito ni Braille Roylan dito sa ating laro. Yes, and the score is 18-14. Lamang po ng 4 na puntos with 6 minutes and 30 seconds remaining sa ating first half. Espina, binigay dito kay Loon. Loon wants to power his way in. Eramis attacks using the glass. Yan si Alferez. Alferez skying high. Nasapal ni Ariscon with Alferez recovers and scores again. 9 points itong si Alferez dito sa ating game. Yan si Eramis, binigay dito kay Tambogo. What a move, pero mintis yan. Espina missing that point blank range. Espina swings the ball. Corner 3, mintis yan. What a move, partner. Sayang nun. Grabe naman yung partner si Brigondo. Talagang may masamang balak doon, partner. And after that miss shot, puntahan muna natin ang ating courtside reporter na si Miss Mabel. Miss Mabel, magandang gabi sa iyo. Home court natin to, kailangan nating manalo. Coach John and Coach Paul, this is the mantra of Team Kawayan after their upset game last night. Ayon kay Coach Ronald, natuto na umano sila kaya babawasan nila ang kanilang turnovers at mas papalakasin pa ang depensa. Papakinabangan din umano nila ang kanilang big man para sa dagdag puntos. Meanwhile, Roger Caytuna received 1 offensive foul and
2 technical fouls, so we're not seeing him anymore in the action. Malaking adjustment umano ang gagawin ng kanilang players sa pagkawala ni Kaytuna sa laro. And that's all for now. Balik sa inyo, balik sa inyo, Coach John and Coach Paul. Yes, maraming salamat, Miss Mabel. Yun na nga, galing sa report na mismo talagang malaking kawalan ang pagkawala nitong si Roger Kaytuna. Bastismo for 3. Mintisian. Low on Brigondo battling out pero nanalo. Ang bola mapupunta sa Palanas. Yun nga partner, sinasabi nga sa report ni Mabel, no, natuto na daw itong mga taga-Kawayan. So talagang dapat partner, ito talagang i-capitalize nila itong larong ito, no? Yes, tama ka dyan, partner. Siyempre, ang Ako Bicol Cup ay itin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List katabang nakasurog pa, and also si Congressman Gilbong Galon and si Commissioner Lloyd Rivera and Ino Rivera. Magandang gabi po sa inyo. Pepito again sa ilalim, partner. Ito si Pepito. I've known this guy, partner. Nakalaro ko na siya doon sa Legazpi. And talagang ito ay, kumbaga, Freddy Abuda. Pulot-pulot lang tayo sa ilalim. Pero very effective. And si Omolon. Grabe, partner, yung akas after the taking that shot, partner. Tinignan pa yung bench. At tinignan yung coach. Nasabi, Coach, gamitin mo ako mamaya. Oo, kaya naman talagang hindi niya pinahiya si coach niya, no? Oh, what a move. Kaso, yun na nga. Espina is caught dancing in the wrong song. Natawagan ng traveling violation. Possession will go to Kawayan. Ito, but again, 5 points lang ito, partner. Ang inahabol itong mga taga-Palanas dito with 3 minutes and 45 seconds remaining sa ating second quarter. Yes, Bastismo, top of the K3. Mintisian. Omolon, binigay Bastismo again. He check. No good. Arescon Jr. with the board. Outlets to number 12. What a move, partner, ni Edward Diramis, partner. Ginawa niyang panangga yung kanyang katawan niya. At talagang nagko-contribute itong mga bench players, itong Palanas, partner. Era si Omolon. Wants to shoot the three. Mintisian. Eramis. Outlets to Pipito against Alferez. Pipito waiting for his teammates. Eramis. What a move, partner! 6 points na sunod-sunod, partner, on the part of Eramis coming off the bench. And this game is going to be an interesting one, partner, dahil isa na lang ang lamang ng Kawayan. Alvarez with the fake. Alvarez, what a drop pass. Gandang galaw ni Brigondo, partner, and also credit that pass dito kay Alvarez. Talagang pinakumit na muna yung depensa, and after committing, dishing the dime to Brigondo. Yan si Espina. Binigay dito kay Eramis. What a kilikili shot, partner, number 15 na si John Lampano, pero may disantira. Bastismo, skying high pero sapal. Bola daw, pero partner, kita mo walang takot itong batang ito, partner. Oo, talagang diretso niya talaga yun, partner. Ay, salamat mo. Nanonood daw pati yung tatay ko. Shoutout sa aking parents who is watching. Thank you for supporting. And syempre aking mga constituents sa Kawit East Washington Drive. Magandang gabi. And syempre sa late shooters, ako nga pala si Wadi Jan Bachiller kasama si Coach Paul Sepe, bringing you this third match. This is the last game. Last game for day 2, partner. Yes, bukas pahinga muna tayo and balik tayo sa Tuesday. Partner. Yung mga schedules are very interesting, kaya pakaabangan nyo. Yes, at of course, bisitahin nyo po ang aming mga social media platform, no? Rep Saldico page, yung Ako Bicol online TV, at yung YouTube channel natin, Ako Bicol Cup. Yan nga, this Eramis Edward is starting to heat up. He has now 9 points in the ball game. Gandang bunot, sabi nga, naka-steal pa, partner. Yes, Eramis to Iray, all alone. And don't look now. The lead shifts to Palanas with 1 point. Era si Alvarez. Wants to attack. Behind the back dribble. Binigay dito. Bastismo. Ayan na ulit. Medyo nadulas ng Bastismo again. Skying high with the board. Brigondo at natawagan si Pipito ng foul. And he immediately acknowledges the foul. Oh, partner. That's a foul. Shoutout sa ating kaibigan, partner, si Iris. Magandang gabi sa'yo. And si Eloy is watching.
na. Si Arcangel, safe. Magandang gabi sa iyo. And si Miss Lailani Nacarias Diaz, shoutout po from Milica City. And to our baby Barbie. Si Mami pala daw ni Miss Barbie. Yes. Shoutout po. Ayan po. And Mintis, ang unang free throw shot ni Jalen Brigondo. If you notice, partner, nung pumasok dito si Brigondo talagang, ito yung naging kapalit ni Roger Caytuna. Partner. Even though he is not physically pareho doon kay Roger Caytuna, but yung aggressiveness and yung power nitong Iso Caytuna to finish that under goal stop ay parehong-pareho kay Caytuna. And that's the second deadlock of the game. So 29 all with 1 minute and 18 seconds remaining po sa ating second quarter. Yes, and ako Bicol Cup Masbate ay hitid sa inyo ni Congressman Saldico at ng ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, and also Congressman Jill Bungalon. And yun na nga, partner, yung rebounding nitong si Brigondo talaga, partner. As of my count, meron na siyang 6 rebounds. So talagang, and he is now on the free throw line again. Penalty na dito, partner, itong mga taga Palanas. Mintis yan on the first throw ni Yes. Brigondo. He's a bit struggling pagdating sa free throw line. So tingnan natin if his second shot ay maipapasok niya. Yun na si Brigondo splitting his charities. 6 points, partner. Ito yes, si Brigondo dito sa ating game. A spark, si Carlo Lopez nanonood, and si Al Gonzalo, magandang gabi sa inyo. Salamat sa panonood ng ako Bicol Cup. Yan na si Iray, binigay dito kay Alegre. 50 seconds to on the game clock. Ayan si Alegre, and natawagan ng traveling partner. Yung plano niya sana doon sa dive nung kakampi niya, nito ni Ibanez eh. Pero na-cover naman ng mga taga-Kawayan yung dive, kaya natawagan siya ng traveling. Corsica for 3. No good. Pepito with the board, binigay dito kay Iray. Iray looks at his teammates, binigay dito. Alegre drops yun, gandang pasa pero mintis yan. Navales, ayun na si Brigondo. Good find. Oh, sorry miss partner. Medyo nabitin doon. And medyo tinamaan pa, double black eye kasi si Alferez na mintis yung botch layup na yun, but tinamaan pa siya sa mukha. And nevertheless, the game clock is at 13. And medyo nasaktan doon si Alferez on that sequence, partner. And on the other end, partner, ito din si Navales, partner. Mukhang tinamaan din yung mata on that rebound. Sayang kasi medyo na-delay yung pasa ni Brigondo kanina. Kanina pa nag-aantay dito si number 7. So, we'll see if ano ang draw sa drawing board ng mga coaches natin come sa pagtatapos ng ating first half. 13 seconds remaining on the first half. At mapupunta ang bola sa mga taga-Palanas. And nanonood pala partner ng aking kaibigan na napakandang kaibigan na si Miss Julian, who is watching right now. Salamat ma'am sa panonood. And pahinga din po. And Pipito inbounding the ball, gives the shot clock is off, partner. Tingnan natin if Kawayan will maintain the lead or Palanas will be at the lead come sa ating halftime. Iray with the tray, medyo sumobra. And that ends our first half with a score of 30-29. Lamang po ang Kawayan. What an exciting first half. Low scoring again, pero still yung intensity andyan pa rin. So tingnan natin come sa second half kung anong mangyayari. Yes, partner. So dyan lamang po kayo at magbabalik kami for the second half. Dito lang sa ako Bicol Cup Masbate.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
And yes, we are back sa ating laro. Laban ng Kawayan versus Palanas. And what an exciting first half. And syempre, napaka-exciting na ating halftime festivities partner na bigay. Yung kiss cam natin partner, talagang nag-enjoy yung tao dito. And syempre also the half-court shot na nanalo ng 5,000 pesos. And yun na nga partner, pasadahan muna natin ang ating halftime statistics. Okay, sabi ko nga, yung pagpasok nito ni Iramis partner, good thing for Team Palanas. Bench points 10 kontra sa 6 lang dito sa mga taga-Kawayan. Points in the paint partner, medyo lamang dito ang mga taga-Kawayan with 20 kontra 18 lang dito sa mga taga-Palanas. Turnovers, halos pareho partner, 12 turnover per team nung nakaraang half. Fast break points, mas lumamang dito ang Kawayan, mas naipupush nila yung bola at i-convert nila yung fast break na yon, 14-10. Second chance points, halos dikit partner, that's why ganyan kadikit ang ating ang scoring. Sabi nga natin, numbers won't lie. So, titingnan natin kung ano ang magiging adjustments ng dalawang kupunan na ito at kung sino ba talaga ang makakaungos dito sa ating third and last game, partner. So, again, that's the story of the game, partner. Yes, yun na nga, partner. Very evident. Si Edward Iramis talaga erupted during the second quarter talaga, hitting those 3-point shots and those fast breaks po. Yes, partner. Fast break points talaga. Yun ang medyo nakaungos dito on side ng Palanas naman. Dito sa Kawayan naman, hindi pa masyadong umiinit ang kanilang leading scorer kahapon na si Bastismo, partner. Yes, partner. And for sure, yun na nga yung sinasabi natin, come second half talaga, yung pagkawala nitong si Roger Caytuna. And also we'll see if Alferez will be the go-to guy pagdating dito sa Kawayan. And tingnan natin come sa ating third quarter. At may bago ditong salta din. Itong si Exelier Corsega, partner, pinasok na din for Team Kawayan. At same suspects naman dito sa mga taga Palanas, partner. Yes, tama ka dyan. Ayan na si number 19 Espina against Bastismo. What a pass, Alegre with the fake, binigay dito kay Ariscon using the left hand, Biticia Navales and Alegre battling it out, pero si Alegre, what a crossover. And si De La Serna, sabi niya, saman kita brother. Good help on the part of De La Serna. So baseline inbound na may ibibigay dito for Team Palanas. So maglalabas dito ay si Alegre. Espina at the corner, squeezes in with a teardrop, Biticia. Alferez with the board. Ito si Alferez, binigay dito kay Bastismo. De La Serna with the fake, with the hook pass. Nabitawan ni Corsiga ang bola. Good intention on the part of De La Serna on that play, partner. Jansson momentarily open but he opted not to take that shot. Iray wants to take that shot. Misses Alferez with a behind-the-back dribble. Burning rubbers. Alferez in and out dribble. But there is Alegre to intercept the pass. Navales, short jumper, bitis yan. And yun na nga, nahuli itong si Espina na tinutulak itong si Corsiga and commit sa foul. Medyo malaki kasi itong si Corsiga kumpara dito kay Espina, partner. So wala na siyang nagawa doon at talagang hawakan na lang itong si Corsiga. Yan na si De La Serna with a short stop using the glass. Ito, partner, kailangan mag-double time dito ni De La Serna. Sabi nga natin sa pagkawala ni Caytuna, partner, siya talaga ang maasahang big dito for Team Kawayan. Yes, tama ka dyan. Yan na si Alegre. May pick na binigay si Ariscon. Alegre. Taps it up to Espina against Espina. Bitis ang tira. Sapa lang inabot ni Navales. Navales. Bastismo with a left hand. Grabe yung partner. Sapan na yun ni Jansson. Helter-skelter basketball ang pinapakita ng dalawang teams. But then again, what a block, partner dito kay Ulysses Jansson over dito kay Bastismo. Akala niya talagang free na siya doon, partner. Natakot ako doon. Natakpan si Bastismo on that play, partner. Na si Alferez, what a pinpoint pass. Corsiga, gandang pass sa partner. And the finish, sabi ni Corsiga, tatapusin ko na to. Pero medyo nagulat pa siya doon sa pasa na yan. He was not expecting that. Jansson loses the ball. Iray for 3. Short on that partner. Alferez with the board. Good pass on the part of Alferez to Navales. Good find. And
napatawag kagad. Agang timeout itong Palanas because may mini-run itong Kawayan na pinapakita. So, this is a 7-point lead with 7 minutes and 38 seconds remaining sa ating third quarter. Ngayon ang dapat nilang gawin, no? I-capitalize naman nila yung pass break na yan. Kasi nga, sabi nga natin, without Roger Caytuna, medyo bibilis itong kupunan na ito, partner, no? But again, for Team Palanas naman, ito, medyo naging maalat yung pasok nila dito sa third quarter natin. That's why, if I'm not mistaken, that's 6-0 run, partner, on the part of Team Kawayan against Palanas. So, dito, titingnan natin kung ano ang magiging adjustments itong mga taga-Palanas. And for sure, ito sabi dapat mag-step up dito din yung mga ibang players, partner, in terms of scoring. Kasi kanina, yung talagang bumuhat dito sa Team Palanas is yung mga bench players nila, the likes of Eramis and also itong si Iray. So, ito, back to the ball game tayo. Yes, with 7 minutes and 38 seconds remaining. Yes, isa ding spark plug pagdating sa Palanas. Si Edward Eramis is now in the lineup. Bale, he will replace number 66 na si John Alegre. Yun na nga. Ito, isa pa partner na talagang panaka-naka ang puto sa si Pepito. Si Pepito, yun nga. Kung makikita mo, pinakitaan doon ng 2-2-1 na press itong Palanas. But naitawid dito mga taga-Palanas. At andito nga si Pepito for 2 free throws. That's a foul on Alferez. Pepito missing the first free throw. And syempre ang Ako Bicol Cup hayatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa, and also si Congressman Jelbong Galon. Maraming salamat po sa pagsuporta. Sayang ang putback yun. Pepito again coloring the board, pero ginulo siya ni Navales, and ang bola mananatili dito sa Palanas. That's 2 points for Espina. Coming from a pass ito ni Eramis. Intercepted. Bastismo flying high with the drop. Alferez binigay kay Navales. Yan na si Eramis. Eramis wants to challenge De La Serna. What a move, pero bintis yan. Gandang galaw yung partner. Medyo illegal pick. Hindi lang nakita ng ating mga referees. Tinulak ni De La Serna itong si Pepito. Nevertheless, nakascore itong Palanas, and now the lead is now 3 points with 6 minutes and 35 seconds remaining sa ating third quarter. Bastismo swings the ball. Alferez for 3. No good. Bastisto again with the board. Short jumper. Automatic 2 points yan, partner. 6 points itong si Bastismo dito sa ating laro. And of course, sa kabila naman, itong si Eramis, partner, 11 points na coming off the bench. So maganda ang pinapakita nito dito sa ating game. Pepito wants an isolation dito kay Alferez. Hands it off to number 19 na si Alan Espina. Eramis, corner 3. No good. Pepito natapik ang bola, and ang possession mapupunta sa Kawayan. Ito yung ginagawa nitong Kawayan, partner, in terms of defense. Talagang tinatao na nila once na may screen. Nagsiswitch lang sila ng tao, so that's why medyo nahihirapan itong Palanas dito. Bastismo, what a pass kay Corsiga. Even though medyo mababa ang scoring ditong si Bastismo, he is finding his open teammates, partner. Yun yung maganda naman for Bastismo. And also, he is defending well. Yung mga guards, kita niyan, butik na makaagaw. Walang kapaguran, partner. Mind you, back-to-back teams. Kapon may laro, ngayon may laro ulit. So talagang walang kapaguran itong batang to. So kudos to this guard ng Kawayan na si Bastismo for playing an awesome game today. Espina wants a pick. Espina, pull-up jumper. Sayang mintis yan, De La Serna with the board. Ayan na si Bastismo. Bastismo stopping and popping for 3. Kaboom! Grabe naman yung confidence ng bata, partner. Hindi ko
could have been drive that shot pero he opted to stop and take a jump shot dito sa 3-point shots. Yes, at ayun na. Lobo na sa 10 ang kalamangan itong mga taga-Kawayan dito. At mayroon ng 9 points itong si Bastismo dito sa ating laro. Yes, tama ka dyan. And this is the biggest lead so far ng Kawayan. Yan si Iramis sa ilalim. Dinukot, mintis. Pepito again. Pepito, follow-away jumper. No good. De La Serna with the board. Pero, yun na nga. Natawagan ng offensive foul itong si De La Serna dahil sabi niya sa mga referees na pinahawakan daw siya. So yun nga, at nahiwas-hiwas nga itong si Yamson, partner, on that play. So maganda kasi no gawin, partner, wag mo na talagang iwas-hiwas sa taas. Kunin mo na lang yung bola, ibaba mo. Ang reklamo naman siguro ni De La Serna, kasalanan ko bang matangkad ako? Yes, tama ka dyan. And batiin ko nga pala ang aking mga anak partner, si Juan Carlos Bachiller and si Franco Miguel. Salamat sa panonood. And si Ate Ami who is watching. Ate Ami, maraming salamat sa pag-guide sa mga kids. And syempre, ang Ibailong Magayon Aqua Glider Swim Club headed by Coach Weng and yung parents. Magandang gabi po sa inyo and salamat po sa pagsuporta. Balik ang bola dito sa mga taga-Palanas. So may opportunity sila, partner, to cut the lead down to 7 or 8 points. Yan na si Pepito. Navales with the steal. 5 against 2. Navales stops. Binigay dito. Bastismo for 3. No good. De La Serna. Yan na, bawal yun. Violation yung partner. Yes, partner. At tumama na rin siguro yung bola sa labas. Ito, 43-33. 4 minutes and 20 seconds remaining po dito sa ating game. Mga dyan, this is the biggest lead so far nitong Kawayan. Ayan na, what a move, partner. Pero mintis ang tira nitong number 66 sa si Alegre. Naubusan ang real estate. Itig si Corsiga at si Navales and ang possession mapupunta dito sa mga naka-sky blue. John Alegre shooting 3. Nasapal yun, partner. Good defense, partner, ni Corsiga. Shot clock is at 4. So balik ang bola pa rin dito sa mga taga-Palanas. Baseline inbound. So medyo pinipilit ni Alegre, partner, yung mga tira na yun, no? So hindi niya naman kailangan gawin yun. Yun na nga, partner. And well defended siya ng mga time na yun. And syempre nagmadali dito si De La Serna. Medyo nagigigil. Mabalik tayo dun sa tira ni Alegre. Na yun na nga. That's why papalitan siya dito, partner, ngayon ni Yes, Iray. tama ka dyan. Si Iray na alam naman natin na very passive and also can score. Yan na. Eramis binigay dito. Ariscon with the baseline. Shoot yun, partner. Talagang automatic yun kay Eramis. Automatic. 13 points, partner. Ito si Eramis dito sa ating laro. Coming off the bench. Alferez, Bastismo. Navales with the elbow jumper. No good. Iray with the board. Good box out on the part of Yanson. Ayan na si Eramis with the fake. What a move, partner. Pero mintis yan. Nakuha niyang board. Iray using the glass. Ito talaga, partner. Ito yung talagang combo guards nitong Team Palanas. Itong dalawang ito. Itong si Iray at itong si Eramis. Masa lang dyan sila talaga yung energy, partner, talagang tumataas for Team Palanas. Yes, tama ka dyan. Once this guy enter the court, talagang yung intensity ng Palanas na iiba. Pero sabi ni Corsiga, ako bala dyan, mintis yan. Rebound itong si Jimmy Ariscon Jr. Eramis again with that mini alley-oop pero medyo nagpadali. Medyo oo, pwede niya naman ibaba yan eh. Mukhang nakaramdam ng cramps itong si Alferez, partner, dun sa sequence na yon. At huli naman si Yanson on that foul dito kay Bastismo. At babalik itong si Bregondo, partner, for Alferez na nandun siya sa side kasi mukhang ng cramps.
Bastismo missing his first free throw. Pero kahit papano partner talagang unti-unti na gumaganda ang opensa ni Bastismo. And credit to his aggressiveness that led him to a good offense na pagdating dito sa third quarter natin. Mintis pa rin partner yung ikalawang free throw na yon. And this is just a 7-point lead. Iray wants to take the three. He shoots the three. Misses the shot. De La Serna binigay kay Bastismo. Bastismo with the crossover. Sayang nun partner. He could have been taking that shot bago lumapit yung defender. But he opted to drive to the basket. But nevertheless, nasa free throw line siya at foul siya. Substitution. And this is not a good sign on the part of Kawayan dahil hindi maapak ni Alferez yung kanyang kaliwang paa. Yes, partner. So sabi nga natin, a while ago at the early goings of our game, nawala itong si Roger Kaituna. At ngayon, this is a big development for Team Kawayan, partner. Kasi yung talagang kanilang isa din sa mga main guys nila na si Alferez ay nasa gilid at may iniindang sakit. Yan na si Bastismo. Pull-up jumper. Sabi ni Bastismo, andito pa naman ako eh. Okay lang. So that's a good jump shot on the part of Bastismo. So 48-37, 1 minute and 15 seconds. Yan na si Pipito. Wants to attack. Drops it off to number 25 kasi Ariscon Jr. Espina, what a pass kay Pipito sa ilalim, partner. Good positioning on the part of Pipito and good find on the part of Espina, partner, on that play. And grabe dito si Pipito, partner. He has 8 points, partner. 8 points. That is hard-earned 8 points, partner talaga. And he completes a 3-point play with 9 points. So very, very vital talaga coming off the bench itong si Pipito. And a new guy is coming in the place of Iray. Si Ibanez pinasok. Dahil siguro pagpapahingayin dahil sa fourth quarter talagang totoo doon ito si Iray and si Eramis connection. Bastismo for 3. In and out. Rebound ni Ibanez. Yan na si Pipito. Missing that shot. Bastismo, 3 against 2. Binigay kay Bergoglio. Sayang yung partner. Pasa. Sayang si Bergoglio, partner. Hindi niya kasi nakita talaga. Or, maganda rin ang depensa rin makita ni number 25 na si Ariscon. Kaya... Hindi ready din dun si Corsega, partner, dun sa pasa na yun eh. Grabe yung lakas ng pasa nito ni Bergoglio. Yan na si Loan at the post. Binigay dito kay Espina. Espina attacking Bastismo. 4 to shoot. Ariscon shoots the 3. That's an air ball. Good recognition pa rin on the part of Ariscon doon sa shot clock na yun. 7 seconds remaining dito sa ating third quarter. Good stop on the part of Ibanez. Napaaga yung tira doon ni Espina at wala na tayong oras. Yan na po, 48-40 sa pagtatapos ng ating third quarter. Nakalalamang pa rin dito ang Team Kawayan. Yes, at again, trailing lang po ang itong mga tagapalanas dito. Tama This is just an 8-point lead, partner. Coming into the fourth quarter, this is a very manageable lead. Yes. And sabi nga natin, striking distance lang yan. Tama ka dyan. Galing sa 10, binaba sa 8. So tingnan natin if Palanas will adjust dito sa mga speedsters dito, lalo-lalo na si Bastismo who is scoring at will ngayong larong ito. Yes, partner. So siguro, kung ako, for Team Palanas, no, talagang ito na ang papabantayan ko dito. Itong si Bastismo. Dapat i-eliminate na nila itong si Bastismo dun sa positioning niya, no. Kasi mayroon naman silang mga guards sa mabibilis din on the part of Palanas, partner, who can guard this Bastismo guy.
Pag hindi nila na-stop yan at magtuloy-tuloy dito sa fourth quarter, ang pananalasa nito ni Bastismo, may kalalagyan itong Palanas team partner. But again, sabi nga natin, good development. Wala yung Roger Kaitunaw. Medyo nakaupo ngayon itong si Alferez. So dapat i-capitalize ito ng mga taga-Palanas. Kaya nga partner, and we are now to our last quarter partner. Kanina talaga we have a Sunday special, a triple header. Ito yung last game, the home team Kawayan against this Palanas squad. Yes, partner. So we'll see if Kawayan will grab their first win sa ating tournament or itong Palanas makakakuha ng first win nila dito sa home team na Kawayan. Oo. And para sa ating mga leading scorers during the 3 quarters, si Marlon Alferez, who suffered a cramps, has 14 points partner. And si Edward Aramis naman partner, leading the charge for Palanas. Balik ang bola dito sa mga taga-Palanas. An opportunity for them to cut the lead. Medyo natagalan ibalik partner si Roylan partner. Yes, oo. Yan na si Loon. Ronald at the post. Loon powering his way. Grabe yun partner. Talaga yun talaga siguro specialty nito ni Loon. So kanina pa siya partner, no? Once na pinasok siya, talagang humihingi siya sa post, hindi lang siya mabigyan. Yes, ngayon lang siya nagkaroon ng pagkakataon talaga, and talagang gusto niya i-grab yung opportunity. Loon makes his first free throw and his first point. Yung naka-partner, even though very obvious sa bigs ng Kawayan, he is undersized, pero yung power partner kanina after niya ma-receive yung bola, and yung pagpihit talagang maganda. So tingnan natin if Loon makes his second free throw. Mintis yan. Loon reminds me of the player sa Kamaligan partner na si Samuel Ignacio. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Rowelan. Much to the delight of the fans here. Medyo natagal-tagal pahingaan itong si Roylan. Ayan na si Loon. Pinigay dito, binalik. Loon wants to attack. Grabe partner, using the right hand. Grabe partner talaga. Pinapabilib tayo dito ni Sir Loon with using the right hand. And si Rowelan for 3. No good. Ibanez with the board. Ay, nagdadala din ng bola partner. And the outlet pass dito. Ayun, sayang yun. That's a sorry mistake on the part of Irina. Wala pa sa kanya yung bola eh. May gusto na siyang gawin eh. So that's why hindi niya na-control yung bola na yun. Corsiga. Swings the ball to Navales. Corsiga swings the ball. Bastismo. Bastismo with a pull-up jumper. Kaboom! Automatic talaga. 13 points itong si Bastismo. Yun ang sinasabi ko partner. Kailangan may umistop dito sa batang ito. No? Loon gives the ball to Espina. Mintis yan. Jansson with the board. Pasok yan. That's the first 2 points of Jansson partner in this game. Yes partner, pero very evident din na talaga yung rebounding niya ang kinakailangan na itong Palanas. Kaya nasa loob siya ng court. Rowelan with the fake pass. Rowelan attacks. Whoa, what a shot partner. Inintay niya pa talaga. Ito, unti-unti na lumalapit. Itong Team Palanas, 6 na lang ang kanilang hinahabol dito. Good defense ang pinapakita. Ayan na si De La Serna. Navales kicks it out. Bastismo for 3. No good. Loon with the board. Tinulak ni Rowelan. Alam niya naman talaga yung nangyari. Talaga that's a foul. Balik dito si Ariscon. But again, mayroon muna tayong report partner mula kay Jessa. Jessa, ano bang nangyayari dyan? Struggling yet juggling
ang Team Palanas right now, Coach John and Coach Paul. Sa kabila nga yan ng kalamangan ng Team Kawayan. Kaya naman during the dugout, pinayuhan ni Palanas Head Coach Con Abener ang kanyang mga players na dagdagan ng depensa taas-baba, then offense will come. Dagdag pa ni Coach Con na manatiling positibo and continue to work as one because they still have time para humabol. Yan muna ang update mula dito sa Palanas bench. Back to you, Coach John and Coach Paul. Tama, yun ang spirit partner talaga. Sa coach talaga, you have to encourage your players. Pero si Ruelan missing the 3-point shot. Yun na nga. This is 2 against 2. What a move partner, pero mintis lang. Sa foul on Ibanez. And that's the first team foul dito ng mga taga-Palana sa ating fourth quarter. 6 minutes, 14 seconds remaining sa ating laro. At linabas ulit itong si Royland, partner. Ito na partner, binalik na si Edward Iramis. Corsiga at the corner. Swings the ball to Navales. Shot clock is at 13. Navales fakes. Looking for his teammates. Corsiga. Baseline jumper. Mintis yan. Rebound ni number 25 na si Ariscon. What a pass partner. Sayang yun. Sakto sana yun kaya number 9. Na inagawan ni Ibanez itong si Tambago. It's Tambago. Audrey Tambago. So Bastismo. Again, muntik na ma-steal partner on the part of Palalas, but there's a foul. Foul on Ibanez. Grabe talaga tong si si Brigondo talaga partner talaga pag siya nasa court partner expect high flying acts partner, especially talaga yung kasipagan niya pagdating sa depensa. Oo, but mintis partner yung unang free throw nitong ni Brigondo. So this is just a 6-point lead, make that 7. So ito na ngayon si Loon to Iramis. Iramis. Gandang pasa partner on the part of Iramis sa Tambago. Tambago for 2 points, 4 points ito si Tambago dito sa ating laro. At ito partner, tingnan mo. Ito na lang ang inahabol nitong mga taga Planas dito. So that's 5 points. I think yun lang may rinereklamo dito yung yung coach. Yun. So 54-49 po ang ating official score with 5 minutes and 13 seconds dito sa ating fourth quarter. So 5 na lang partner ang inahabol. The biggest was I think 11 ang kanilang kalamangan. Ito mga taga-Kawayan. So 5 minutes 13 seconds remaining dito sa ating laro. Mapupunta ang bola dito sa mga taga-Kawayan. This is far from over partner. This is just partner, a 5-point lead. 5-point lead lang yan. Kaya dapat wag maging kampante itong Kawayan and continue to be aggressive para makamit nila ang first win nila sa ating liga. Ito 1-2-2 yung depensa pinapakita nito ng mga taga-Palanas. Yan si Navales wants to attacks. Grabe partner. Good drive on the part of Navales. 6 points on the part of Navales dito sa ating game. Balik sa 7. Ariscon sa ilalim, powering his way. It's very obvious it's a foul. Kasi partner hinampas niya on that sequence dahil dun sa lakas ng bangga nitong si Ariscon partner. Medyo nagulat siya at na-foul siya. Nasa free throw line itong si Ariscon. That's the first point of Ariscon partner dito sa ating laro. Make that 2 points. So balik sa 5 ang hinahabol. Nira si Alferez who is back in the lineup kanina who suffered a cramps. Brigondo short jumper and he was fouled partner.
Talaga yung partner, makikita mo dun sa body language ni Brigondo. No hesitation on that jump shot, partner. So, nakakuha siya ng foul doon against sa Riscon. So, babalik dito si Pipito. Papalitan muna itong si Ibanez for Team Palanas. And if you notice, partner, si Ronald Loon has not been replaced dito. Talagang tuloy-tuloy na, and I guess pagtatapusin na siya ng laro because of this intensity nga, partner. And syempre, yung veteran presence siguro, ito yung binabayaran dito sa player na ito. Kaya tingnan natin if he will contribute come the stretch ng ating fourth quarters. Rigondo, partner, ganun-ganun lang. 10 points na dito sa ating game. Eramis, shot clock is at 10. What? Oh, partner. Grabe naman si Rigondo, partner. And ang bench ng Kawayan signaling to their players na dahan-dahan lang tayo dahil lamang tayo ng 8 puntos with 4 minutes remaining. Good pass. De La Serna. Good pass. What a good ball movement, partner, pinapakita nitong Kawayan. And si Pipito nangunguna with the fake using the left hand. Very composed talaga, partner. He has now 13 points in the ball game. Yes, partner. 13 points itong si Pipito. Still striking distance, 61-53. Here si Navales with the fake. Swings the ball to Alferez. Navales shooting the three. Come on! Pass to the light of the fans here at Kawayan dahil nakashoot ang kanilang shooter. So tingnan natin if Palanas will have a counter dito in order to decrease the lead. Pepito binigay kay Tambago. Short jumper. Silence in the crowd, partner. Pamatay sunog, partner. Kanina pa ito. Yes, pamatay sunog. Ito si Tambago. And now the lead is just 8 points lang yung kalamahangan. 9-point lead, partner. Oh, that's 9 points. Navales binigay kay Bastismo. Nabitawan ng bola. Ayan na si Loon. In a rush, Loon wants to attack. Natapik ni Alferez. And ang bola mananatili sa Palanas. Medyo may iniinda si Bastismo doon, partner, sa kabilang side. At ayun, pinalitan na itong si Loon. At ipinasok itong si Alegre, partner, who's struggling on those last quarter. So titingnan natin kung makakapag-contribute na dito si Alegre. Pepito wants to shoot a 3. Pepito, shot clock is at 10. Tambago again with a baseline jumper. Nahuli si Ariscon, partner, na hinahawakan yung kamay. That's an Ariscon. That's the 4th foul of Ariscon and the 4th team foul, partner, of Team Palanas. So 9 points ang kalamangan dito nitong mga taga-Kawayan. Ito, kung mapansin mo, partner, mas gumaganda yung ball movement nitong mga taga-Palanas, partner. Late goings ang ating game. Rigondo misses that shot. Ayan na si Eramis. Medyo off yung take-off niya, partner. It's very obvious kasi talaga na. Kasi medyo ina-anticipate niya, partner, na may nagtitrail sa kanya sa likod eh. And credit to Rigondo for rushing para maabutan yung tira na yun. And we are now in the twilight zone ng ating fourth quarter. Alferez with the fake. Alferez with the Pinoy step. And a pass! What a move, partner. And what a pass, partner. Yun yung sinasabi natin. A good pass will lead to a better offense. Yes, partner. So talaga, kung yung napapansin ko din, gumaganda yung bigayan ng bola nitong mga taga-Kawayan. The late goings ng ating laro, partner. No? So talagang na-loosen up na ito dito. And sila ang lamang. So that's why there's no need to hurry with that kind of lead with 1 minute and 28 seconds remaining. Tama ka dyan. And this shot could have been sealed the deal if makapasok to. So tingnan natin. Navales at the top of the key. Jab step. Navales. Binigay dito. Bastismo for 3. Come on! That's a long two, partner. And that's a long two for Bastismo, partner. 15 big points dito. Ito si Bastismo. And don't look now. This is the biggest lead so far of Kawayan with 13 points. Here is Pipito. Swings the ball. Rigondo, munting na maagawan. Shot clock is at 6. Ariscon, mintes sa tira. Ayan na si Alferez in a rush. Ito, partner.
That is the seal and the coffin, partner. Yes, tama ka dyan. And that seals the deal for Kawayan. The score is 70-55 with 47 seconds remaining. It's safe to say that the first win of Kawayan is in the books, partner. Yes, partner. Yun ang nga sinasabi natin. Medyo naglaylo, no, yung Team Palanas, partner, on the late goings ng ating laro. Kasi sinasabi nga natin, striking distance, 7-5 points. But again, medyo naglaylo at medyo nauusan sila nito mga taga-Kawayan on that last sequence, partner, ng ating quarter. So, 75-55, 47 seconds remaining sa ating game. So, ito, magagawa na lang, partner, ng team ng Palanas, partner. Talagang ibaba yung lead na yan. Kasi, sabi nga natin, once na magkaroon ng mga ties, that lead will be very much vital pag may mga nagkaroon ng triple tie, partner. So, kailangan pa rin nilang laruin to, partner. 47. So, timeout. So, there's a timeout again on the part of Kawayan. And again, ang Ako Bicol Cup ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa, and also si Congressman Jill Bongalon, and syempre si Commissioner Lloyd Rivera. Nandito siya kahapon. Yes, talagang very supportive ang ating butihing commissioner, si Boss Ino Rivera, who's been watching the live lagi. So maraming salamat. And syempre kay Kuya Alex, kay Kapa Morgan, who's been in the sidelines, kasama natin dito sa Masbate. And maraming salamat sa hardworking men and women of IMBC. And yun na nga, we are back sa ating last 47 seconds ng huli yugto. Lenguaje wants to attack. Lenguaje binigay dito. Janson, muntik na masapal. De la Serna. Ito for sure, hahawakan na lang to, partner. Ito ang mga taga-Kawayan dito. Ito. So, i-dribble out na lang siguro ito ni Alferez. Ito yung tinira pa rin, partner. 72-55. Yes, we are just waiting for the final buzzer and the final score. And it's a win for Kawayan. Yes, partner, it's a win. Nakabawi sila, partner, on that loss against Kataingan on that first game. And also, it's a good celebration for them dahil nga nandito sila sa kanilang home court. So, congratulations. At nanonood din pa din yung mayor nila, partner. Yes, nandito, tama ka si dyan. Mayor Edgar Condon. Yes, tama ka dyan. And talagang magandang celebration ito para sa Team Kawayan. And also, dito, nothing to be ashamed of para dito sa Palanas dahil talaga they fought hard. But still, at the end, yun na nga, may nanalo, manatatalo. So, tingnan natin if sa mga susunod na laro, makabawi itong Palanas. Yes, partner. Kung titingnan mo talaga itong mga kupunan dito, may pyesa, partner. Kayang lumaban talaga. As you can see, the highlights of the game, Alferez, and also sa those guys na talaga tumulong sa kanya. Itong si Bastismo, itong si De La Serna. And of course, partner, ito talaga ang nakapagbigay ng buhay dito sa mga taga-Kawayan. Itong si Jaylan Brigondo, na talagang every time na pumapasok siya dito sa court, ay talagang 13 big points ito, partner, dito sa ating game. Coming off the bench, yes, who would have thought after that loss ni Roger Caytuna with the disqualifying foul. Talagang ito si Brigondo, Jaylan stepping up during the absence sa kanilang starting center na si Caytuna. Pero marami tayong candidates for our best kasunod best player of the ball game. Si Alferez, of course, and syempre si Bastismo, who's been very consistent pagdating dito sa team ng Kawayan. Yes, and this is a good team effort also part of Kawayan, because yun nga yung pagkawala ni Roger Caytuna sa early goings ng ating laro, talagang nag-step up itong mga players, especially yung mga bench players and the likes of Brigondo, and also itong sila Sinabales, partner. So talagang maganda yung pinakita nito dito sa ating laro. And again, this is our just day 2, partner, ng ating Ako Bicol Cup Masbate. Bukas magpapahinga muna tayo, and you should check out po yung mga social media platforms namin. Rep Saldico page, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Cup sa YouTube, partner. And of course, may TikTok account din po tayo at Ako Bicol Cup.
And again, maraming salamat po. This is just the day 2 at marami pang games na naka-install for you dito sa side na ito ng Bicolandia, which is the Masbate leg. This is the last leg before the inter-province na sinasabi nga natin. Top 4 teams ang talagang magre-represent sa kanilang mga probinsya dito sa part na ito ng Bicol Region. So titingnan natin if dito naman sa side ng Masbate, sino kaya ang top 4 na magiging representative nila comes the inter-province partner. Tama ka dyan. Talagang magiging mahigpit ang labanan dito sa Masbate dahil nga this is going to be our last leg papunta sa inter-province. So talagang very vital yung top 4 teams dito na papasok. So yun na nga partner, tingnan natin sa mga susunod na laro if sino ang makakapasok sa ating top 4. Hinihintay na lang natin ang ating kasurog player of the game. Kung sino kaya talaga ang magiging kasurog natin dito. Again, batian ko lang again, back to basic basketball dyan sa Camarines Sur. And of course, my family, ang aking dalawang anak na si Hera at si Hara. Hello sa inyo dyan. And Sepe family, hello sa inyo family. Bara family, hello po sa inyong lahat dyan sa Camarines Sur. Yes, ako din, batiin ko ang aking family, ang nanay, tatay, ang dalawang anak. Salamat sa panonood at pagsuporta ng aking constituent sa Kawit East Washington Drive, ang aking mga tropa sa Legazpi, and ang Syndicate de Carabao. Magandang gabi sa inyo lahat. And syempre, ang lahat ng mga sumusuporta sa Ako Bicol Cup dito sa Masbate. Maraming salamat po sa inyo. And of course, shoutout din natin ang ating, of course, IMBC headed by Sir Direk Christian Calleja, and of course, si Boss Russell Loreta. Hello po sa inyong lahat dyan. And again, check nyo po yung page natin, social media platform for the schedule. So marami pa po yan. Sabi nga natin, dito pa lang ito ng ating Masbate leg. Nandito tayo sa Kawayan. And may mga venues pa tayo all over Masbate partner. I think Montreal, mayroon din tayo, Mobo, San Jacinto. Yun yung mga nakikita ko na nandun sa ating list of venues. So magkita-kita po tayo dyan kasi gusto namin mas mapalapit itong liga na ito sa inyo. Yun naman talaga ang aim from the start partner talaga. Yun naman talaga yung aim na ilapit yung basketball sa bawat probinsya at bawat lugar na talagang gusto mapakita yung talents. Yun naman ang aim natin. Talagang mag-enjoy kayo sa mga laro dito sa Ako Bicol Cup. So yun nga. Sabi nga nung mayor kanina sa Placer, talagang nag-i-enjoy daw sila. Mas napapalapit yung liga sa mga tao, partner. Yes, tama ka dyan. Siyempre, we are very thankful dahil si Congressman Saldi ko nga, si Congressman Jill Bungalo ng Ako Bicol Party List are helping these athletes talaga to be discovered. Kasi alam na dito, yung mga bata nandito pwedeng ma-discover. Kasi during the previous legs partner talaga, mayroon lumalapit sa akin na nagchat-chat na they are very thankful dahil nga because of the exposure na binibigay dito ng Ako Bicol Cup, talagang nasa scout sila at kinukuha sila ng mga team. So talagang they are very thankful pagdating dito sa ating liga. So maraming salamat po from the bottom of our hearts talaga. Okay, yun na. At again, thank you po for watching. I am Coach Paul Sepe with Wadi Jan Bachiller. At ibato na natin sa ating courtside reporter na si Barbie kasama ang ating kasunod player of the game. See you next week po sa ating mga games. Barbie, take it away. Maraming salamat Coach John and Coach Paul. Kasama ko na nga ang ating kasurog player of the game na si Marlon Alvarez, jersey number 5 from Team Kawayan with 16 points, 7 rebounds, 7 assists, and 2 steals. So Marlon, ang tanong ko sa'yo, after that loss na nakuha nyo kagabi, anong adjustments and strategy ang ginawa ng inyong team para makabounce back at manalo? Yun, ginawa lang namin yung sinabi ni Coach, tas nag-review kami kaninang umaga sa play namin para lang makuha tong game na to. Yun lang. In-enjoy lang namin yung laro kanina. Ayan, so ngayon naman may pagkakataon ka para batiin at pasalamatan lahat ng taong nasa likod ng pagkapanalo nyo. Go ahead. Una sa lahat, nagpasalamat kami ni Mayor Condor sa lahat ng sumusuporta sa Team Kawayan. Sa teammates ko na nandyan, shoutout sa inyong lahat at sa coaching staff. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa pamilya ko dyan na nanonood, salamat. Salamat sa suporta. Ayan, so congratulations sa iyo Marlon and Team Kawayan. Mga kasurog, dito na po nagtatapos ang ating triple header match of for today, and in behalf of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico,
Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head Ms. Russell Oreta, Technical Director Christian Calleja, and from the rest of the team. Thank you so much mga kasurog, and stay tuned for more exciting games. This is Barbie Floriano, your courtside correspondent. Good night mga kasurog.